Hey, what's up mga ka-rider? This is Barbie Rider ngayon. Andito ako ngayon sa Organic Kitchen. Ayan, piskot na, nituwad. Ayan. Nandito ako ngayon sa Organic Kitchen. Papakita ko sa inyo kung paano magkagod. Ewan ko kung anong tawag sa Tagalog ng magkagod ng lubi. Basta magkagod siya. Kailangan biyakin natin ng niyog. Kailangan siya talagang happy. Aray. So, ayan, nabiyak na siya. Oh, perfect. So, ang daming tubig. Ayan. Ito na yung nabiyak na niyog. Kudkurin natin kasi magluluto ako mamaya ng ginataang kalabasa. Tawag dito sa amin, dinoldog. Masarap siya. Ayan si Troy. Magkagod tayo ng niyog. Kasi, nakakita ka sa kuwan. zaman. Ini mo nito, one. Oh. Ayan, ito yung sundang kay Troy. Uli natin. Magkiyod tayo ng niyog. Ilan saan niyo? Sa mauli. Wait sa ha. Wait. Hindi siya masuda nga lang. So, ayan. Magkagod tayo. Ito yung kaguran dito. Antik na kaguran. Tayo makita. Ayan. Ano natin? Medyo i-down natin. Ayan. Para makita tayo paano ako magkagod. Ayan. So, ayan, makita na kung magkagod. Down pa natin kaunti. Ayan. Ayan, mag-umpisa na akong magkagod. Ayan. Hi! Ganito ako magkagod. Alis kayo dyan mga pusa kayo. Ayan. Bago ko inano to, hinugasan ko muna to. Sinasabunan ko. Hoy, hoy, hoy. Ayan, lumapit yung makakulit na pusa. Magkagod tayo ng niyog kasi gagawa kami mamaya ng ginataang kalabasa with danggit. Ang isahog natin. Ayan. Ayan. Ganun lang magkagod. Kasi ano namin mamaya, iulam namin mamaya ang hapon. Sa hapunan namin. Yung kalabasa. Nilatang kalbasa with niyog. Nilagang kalbasa. Pangit, no? Ayan. Ganun lang mag-ano ng niyog. Magkagod. Magkagod tayo ng niyog sa bukid. Dito sa organic. Ayan, isara muna natin yung door dito kasi. Yan ang manok na kapasok. Lipat! Kukulit ng mga manok dito. So, let's patuloy tayong magkagod ng nyog. Hindi siya ano lang siya, hindi siya malaya na nyog kasi ano pa siya. Ito yung nyog kahapon na pinakuha ko ni RJ dyan sa baba. So, start. Ganito lang. Sana ako magkagod kasi dati doon sa probinsya namin paggagawa kami ng doy-doy, yung powder na mais, kaano din ako nito, nagkagod ng nyog. Magganito kapag gagawa ka ng bilo-bilo, dapat magkagod ng nyog. Ganitong buhay namin dati. Pag wala kaming masaing, nagagawa kami ng tinatawag na doy-doy. Yung doy-doy, yung parang giniling maliliit na giniling na mais.
giniling na mais tapos gagawin siyang doy-doy. So magkagod ng niyog. Yan. Hoy! Di ka na. Ayun, nagkagod na ako ng niyog. Lebe. Nasa may Tagalog niyog di kagod. Kudkod. Kudkura na lang. Magkudkod ng lubi. Yan. Matagal na ginadawin mo ng tubig. Ang tubig mo na sa ano niya. Sa lubi kanila ako isabaw na lang. Kaya maglata akong kalbasa. Amo ipanihapon. Labo mo kang kabasa. Ha? Labo. Kabog ka balo, lago. Labo. Kabog ka ba labo kay katungtong daskarkar. Naagbiling kag talong. Naluto na. Horot na. Kung ano yun, nakabiling sa kusa. Asa mo ron? Dira. Yatay. Kaya nakabalik ka sa nito. Sorry. Tanda mo sila kasabot di atay no? Awan ka sa. Kailan sa? Sinasabi kasi si Libby. Sabi ko may naiwan pa bang talong? Yung talong dala namin sa car. Meron ng isa. Sabi niya mayroon pa isa. Nagulat ako sa talong na tinuro niya. Nandun sa harapan niya. Kakaloka din to si Libby. Marami din pusa dito ay isa, dalawang pusa dito. Meron pang isa. Aso man yan. Medyo ano yung nyog, hindi ano siya. Hindi laya. Hindi siya lahing. Lahing pala yung tawag, yung ano na talaga yung na ano na kulay green na yung balat ng niyog. Ang tawag pala sa amin is lahing. Yan lahing. Patuloy tayong magkagod ng niyog kasi malapit na. Isa na lang. So ayan po, malapit na po akong matapos. Sa lahat po ng gustong magpa-shoutout po, sa next video ko na lang po mag-shoutout kasi naiwan ko yung notebook na sinusulatan ko kanina. Kasi isang ano na yon, isang bahagi ng notebook na may nakasulat na sinusulat ko doon lahat ng nag-shoutout saka nag-birthday greetings. Kaya sa susunod na po na video ako magsha-shoutout. So ayun po, malapit na po tayong matapos magkagod ng niyog. Ayan. Hindi siya yung niyog, hindi lahing. Mas maganda pag lahing yung niyog kasi marami siyang gata. Pag ganito, may gata naman pero hindi katulad ng hindi katulad sa lahing na niyog, sa laya na niyog na maraming gata na ano siya hindi siya masyadong nakagod. Ayan po, tapos na po akong magkagod. So ayan, gagatain ako to, gagatain na to. So ayan, hawanya pusa sa kaso ay wait sa yan, maggata na ako. Aray ko sakit. Aray, natusok yung paa ko sa natusok dito, sakit. Balik na sa ilalim dyan. Puhugasan muna natin kasi ito yung lalagyan ko sa gata. Ayan. Sabunan natin. Ito yung lalagyan natin sa gata. Sabunan natin. Kasi
para malinis siya. Ayan. Basta wala ng planggana dyan eh. Kunin natin ito. So, ayan po. Maggagata na po tayo dito sa Organic Kitchen sa Bukid. So, wala na siyang amoy. Ayan. Kotok. Kailangan nyo pong pigain ng mabuti para yung lalabas yung gata niya. No, ganun pigain. Ay, laganis manok ang kuwan ay. Kurok. Pakain lang sa manok ang pato, ang ano ng nyog kasi kakain ng manok dito. Kasi matamis to. Gusto to ng manok. So, pigain mo lang siya para lalabas talaga yung gata niya. Hindi ko na nilagyan ng tubig kasi yung tubig lang sa niyog yung nilagay ko dito. Yung tubig sa niyog. Yan. Yan. Gatain mo lang siya. Gatain. Yan. Ilagay natin dito. Kasi pakain to sa manok. Pakain to sa manok. Nok. Yan. How to make gata. Paano maggagata sa bukid? Madali lang. Magkudkod ng nyog. Tapos, pigain lang. Yan, pigain. Ouch! Natapon. Walang strainer dito doon sa kabilang kubo. Doon lang po siya sasain. Kasi Tagalog sa saon nito eh. Abot lamang. Kabalo lamang. Saon ba? Isa ang tuno ba? Sa Tagalog na saon ang tuno. Abot lamang. Lamang lang. Ganito rin, ambot lamang. Wow, kabalo lamang. Sa kabalo lamang, ambot lamang. Sa langaw na kuha og lubot. Transfer ko na dito. Ayan. Ayan, pwede na to. So, abangan nyo ang susunod na video dito kasi kung paano po ako maggagata sa kalabasang lata. Ayan. See you on my next video. Ingat kayo palagi and God bless. And thank you and God bless Ma'am Evelyn Montisa at saka Ling Mendoza at saka ni Ma'am Maricel Lacerna. Thank you po sa inyong mga ating avid manunood. See you on my next video. See you again Sa paano ko maglata ng kalabasa.